Happy New Year mga kateknisyan. Muli tayo po ay nagbabalik. Ngayon tayo po ay mag-check ng Toyota Fortuner. Ang complaint po ng ating customer, pag ini-start niya ayaw umandar. Ngayon nung tinanong ko si kabayan kung anong nagiging problema, nilusong niya lang daw sa baha dahil umulan dito kahapon napakalakas. Ang ginawa po niya, tinulak na lang yung sasakyan para ma-start. Ngayon dinala dito sa shop kahapon. Eto na, i-check natin ngayon. Pinaandar yung sasakyan kung ayaw ma-start sa susi. Ang sabi po niya sa akin, pinatulak niya daw po sa mga tauhan niya dahil si kabayan, isa po siyang manager sa isang kumpanya dito sa Saudi. Ngayon tinignan ko yung battery. Inuna ko yung check yung battery, okay naman. Nasa 12 volts naman yung karga ng ating battery. Tapos nag-check na rin ako ng fuse box. Wala naman akong nakitang putol. Tsaka yung sa relay ng ating starter, chinek ko rin, okay naman. Ngayon susubukan natin i-start. Nandito na po ako sa loob ng sasakyan. Switch on natin. Kailangan nyo lang apakan yung clutch kasi pag hindi nyo inapakan yung clutch, hindi po siya aandar. Apakan natin ng fully depress. Isagad lang natin. Ngayon susubukan natin kung aandar. Ayan o, yung susi. Wala tayong naririnig na kahit redondo or lagatik ng ating starter. So ngayon mag-basic check tayo. Unahin natin yung check yung battery kung okay. Tapos yung mga fuse, pwede nyo ring subukan na pukin yung starter kasi minsan yung starter, pag nagloloko yung starter, minsan pinupukpok lang, umaandar na siya agad. Yan, wala talaga oh. Wala tayong maririnig na tunog doon na galing dito papunta sa starter. Yan yung ito troubleshoot natin ngayon. Toyota Fortuner po ito, 4 cylinder. Ayan mga ka-technician, nilagay ko na yung battery tester natin. Ngayon susubukan nating i-load test yung ating battery kung okay pa yung karga. Ayan, pindutin ko lang yung switch dito. Ayan, naka-load test siya. 11 volts naman. So ibig sabihin, okay po ang ating battery. Ngayon, susunod nating i-check yung fuse box. Merong putok na mga fuse. Check natin. Lagay ko lang yung ground ko ng ating test light. Ayan. Kailangan muna natin double check kung gumagana ba yung ating test light. Ayun, okay naman. Subukan natin. Ayun, umilaw naman. Ayan, iisa-isahin lang po natin. Umilaw naman. Ilaw. Ilaw. Ilaw din. Ilaw. Ilaw. Parang okay yata lahat ng fuse niya. Okay naman lahat ng mga fuse niya. Sa starter po ito na relay. Dapat meron tayong 12 volts na makukuha rito. Ayun, meron naman. Balik na natin yung relay. Ayun, pupunta tayo sa ilalim. Titingnan natin yung starter. Gagapang tayo. Dito po ako sa ilalim. Ayan, ginapang ko na lang. Ayan mga technician, may nakita ako. Ayan oh. Yung socket ng ating starter nakalabas. Siguro nung nilusong niya ito sa baha, maaring nahugot ito, pero titingnan natin yung lock ng socket, baka sira na. Ngayon kakabit ko lang muna. Ayan yung socket niya. Ngayon susubukan natin ito paandarin. Ayun mga technician, balik na po tayo dito sa loob. Ayan, apakan ko lang. Sana umandar. Off ko lang ulit. Tanggalin natin yung susi.
Balik natin. Ayun, umandar. Yung sakit sa solenoid, yun lang ang naging problema. Siguro nahugot yun. Do-double check ko na lang mamaya yung sakit na yun kung maluwag or hindi. Okay naman siya, umandar na. Yun lang ang naging problema nun. Subukan natin ulit. Yun, okay naman. Umandar na siya. Lalagay lang natin yung battery tester doon. Check natin kung kumakarga yung alternator nya. Palagay ko okay naman yung alternator na. Yun lang ang naging dahilan kung bakit ayaw umandar yung sasakyan ni Kabayan. Nahugot lang pala yung socket doon sa starter. Yung supply na manggagaling dito sa ignition switch natin papunta doon sa solenoid. Kaya pala ayaw umandar. Ang ginawa ni Kabayan para umandar yung sasakyan niya, nagpatulong siya sa mga tauhan niya para itulak. Nilagay ko na yung battery tester natin. Ayan, kumakarga naman yung alternator. 14 volts naman siya. Gawin ko na lang yung socket, lalagyan na lang ng silicone para hindi na siya mahugot, hindi kaya talian. Tatalian ko na lang yung socket para sa sunod hindi na mahugot yung socket. Yan, okay na.